umaga. Narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Ngayon ay Miyerkules, Nobyembre 11, 2020. Sa ating headlines. Kampo ni President-elect Biden ikinukonsidera ang paghahain ng legal action laban sa federal agency. President Donald Trump sinibak si Defense Secretary Mark Esper. COVID-19 vaccine ng Pfizer 90% effective batay sa isinagawang tests. Somalia nahaharap sa problema sa agrikultura dahil sa pamimeste ng desert locust. Ako po si Maricar Velasco, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita, kinukonsidera ng transition team ni U.S. President-elect Joe Biden ang legal action kaugnay sa delay ng federal agency para kilalanin ang pagkapanalo ng Democrat laban kay President Donald Trump. Kadalasan ay kinikilala ng General Services Administration o GSA ang presidential candidate kapag naging malinaw na kung sino ang nanalo sa eleksyon para makapagsimula na ang transition power. Pero hindi pa ito ngayon nangyayari bagamat idineklara na ng United States Television at News Networks na si Biden ang nanalo noong Sabado matapos na makuha ang sapat na electoral votes para masecure ang pagkapangulo. Hindi malinaw sa batas kung kailan dapat umaksyon ang GSA. Pero ayon sa Biden transition officials, malinaw na ang kanilang pagkakapanalo at hindi makatwiran ang delay bagamat tumanggi si Trump na mag-concede. Paulit-ulit na inaangkin ni Trump ang pagkapanalo bagamat walang ebidensya sa kanyang sinasabi na nagkaroon ng dayaan sa eleksyon. Naghain na rin siya ng draft of lawsuits para hamunin ang resulta ng eleksyon. Si Kamala Harris ang first woman vice president na naihalal sa Amerika. Ayon kay Harris, ang eleksyon ay di lamang para sa kanila ni Joe Biden, kundi ito ay para sa buong United States. Marami pa anyang dapat na gawin at handa na silang magsimulang magtrabaho. And what a testament it is to Joe's character that he had the audacity to break one of the most substantial barriers that exists in our country and select a woman as his vice president. And do you have any Sa ibang balita, sinibak ni President Donald Trump si Defense Secretary Mark Esper. Batay sa multiple reports, pinaniniwalaan din na kinukonsidera ni Trump na sibakin si FBI Director Chris Wray at CIA Director Gina Haspel. Sa ulat ng Washington Post, inalis na rin ni Trump ang official in charge ng programa na nagpo-produce ng climate change reports ng gobyerno. Samantala, nagkaroon naman ng mga babala mula sa senior politicians at mga dating opisyal ang pagkakasibak kay Esper. Inanunsyo ni Russian President Vladimir Putin na nagkaroon na ng complete ceasefire ang Armenia at Azerbaijan. Ayon kay Putin, lumagda siya kasama sina Armenian Prime Minister Nikol Pashinyan at Azerbaijani President Ilham Aliyev sa statement na nagdedeklara ng total ceasefire sa Nagorno-Karabakh conflict zone. Производится обмен военнопленными, другими удержанными лицами и телами погибших. Разблокируются все экономические и транспортные связи региона. Контроль за транспортным сообщением осуществляется в том числе при содействии органов пограничной службы России. Исходим из того, что достигнутые договоренности создадут необходимые условия для долгосрочного и полноформатного урегулирования кризиса вокруг Нагорного Карабаха на справедливой основе и в интересах армянского и азербайджанского народов. Sa kaugnay na balita, nagkaroon ng kaguluhan sa loob ng Armenia Parliament nitong Martes. Kasunod ito ng pagkagalit ng mga demonstrador kaugnay sa ceasefire deal sa Azerbaijan. Daang-daang katao ang nagtungo sa gusali matapos na ianunsyo ni Prime Minister Nikol Pashinyan ang kasunduan na tatapos sa 6 na linggong bakbakan sa disputed Nagorno-Karabakh region. Marami rin ang nagtipon-tipon sa loob ng inner chamber. Nanawagan naman si Prime Minister Pashinyan sa mga demonstrador
senador na umuwi na. Ang kailangan aniya ngayon ay ang pagkakaisa. Samantala, sumalang sa paglilitis ang 3 kalalakihan na may kaugnayan sa pagtulong sa mga suspect sa double jihadist attack noong 2017 sa Barcelona at kalapit na seaside town na ikinasawi ng 16 na katao. Inangkin ng Islamic State Group ang irresponsibilidad sa double attack na ikinasugat din ng nasa 140 katao noong August 17 at 18 sa Barcelona at Cambrils. Bagamat wala pang naisasampa ang prosecutors sa 3 ay isinalang sila sa trial dahil sa pagtulong sa mga attackers. Isa sa kanila ang nagpaharurot ng van sa pedestrians sa Las Ramblas Boulevard sa Barcelona na ikinasawi ng 14 na katao. 2 sa defendants ang inakusahan na kabilang sa jihadist cell, habang ang isa ay inakusahan na nakipag-ugnayan sa grupo. Ginanap ang trial sa branch ng National Court ng Spain sa San Fernando de Henares, malapit sa Madrid. Inaasahang tatagal ito hanggang December 16. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Hindi political statement ang pagsusuot ng face mask. Ayon ito kay US President-elect Joe Biden. Hinimok ni Biden ang lahat ng mamamayan ng Amerika na magsuot ng face mask. Isaan niya itong mahalagang hakbang na magagawa para mapigilan ang pagkalat ng nakamamatay na COVID-19. This election is over. It's time to put aside the partisanship and the rhetoric that designed to demonize one another. It's time to end the politicization of basic, responsible public health steps like mask wearing and social distancing. We have to come together to heal the soul of this country so that we can effectively address this crisis as one country. I want to be very clear. The goal of mask wearing is not to make your life less comfortable. It's to take something away from you. It's to give something back to all of us, a normal life. The goal is to get back to normal as fast as possible. And masks are critical in doing that. It won't be forever, but that's how we'll get our nation back up to speed economically. Nanawagan si World Health Organization o WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus sa lahat na patuloy na labanan ang COVID-19. Aniya, kung nakakaramdam man ang lahat ng pagod sa paglaban sa pandemya, ay hindi naman napapagod ang virus. Samantala, pinuri rin ng WHO Chief ang pagkakahalal kay Joe Biden bilang susunod na US President. Umaasaan niya siya na magkakaroon ng mas mahigpit na global cooperation para malabanan ang pandemya. We might be tired of COVID-19, but it's not tired of us. Yes, it preys on those in weaker health, but it preys on other weaknesses too. Inequality, division, denial, wishful thinking, and willful ignorance. We cannot negotiate with it, nor close our eyes and hope it goes away. This will not be the last global health crisis. When the next one arrives, will the headlines be the same? Will they say that after the COVID-19 pandemic, the world wrung its hands, wrote reports, and changed nothing? Or will they say that COVID-19 was a turning point for global health security
and for global health. Dira-t-on que la COVID-19 aurait été un tournant This is our de la opportunity sécurité sanitaire to mondiale, write santé dans le that monde. story now. Il dépend. Inihayag ng Pfizer na ang experimental COVID-19 vaccine nito ay higit sa 90% ng epektibo. Ang Pfizer at German partner na BioNTech ang unang drug makers na naglabas ng successful data mula sa large-scale clinical trial ng COVID-19 vaccine. Ayon sa mga nasabing kumpanya, sa ngayon ay wala pa silang nakikitang seryosong safety concerns at inaasahang kukuha na sila ng US authorization ngayong buwan para sa emergency use ng bakuna. Kapag napahintulutan, ang bilang ng doses ay inisyal na lilimitahan at maraming katanungan pa ang sasagutin, kabilang na kung gaano katagal para makapagbigay ng proteksyon ang bakuna. Sinuspindi muna ng Brazil ang clinical trials ng Chinese developed COVID-19 vaccine matapos ang adverse incident na nangyari sa isang volunteer recipient. Sa statement ng regulator na Anvisa, itinigil muna nila ang clinical trial ng CoronaVac vaccine matapos ang nangyaring seryosong adverse incident noong October 29. Anila hindi pa sila makapagbigay ng detalye sa nangyari dahil sa privacy regulations. Ikinababahala ng mga guro sa Greece ang desisyon na isara ang secondary school sa gitna ng pagpasok sa ikalawang nationwide lockdown na layong mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Una nang nagbabala ang World Health Organization na ang pagsasara sa mga paaralan ay dapat na maging last resort. Wala pa nilang malinaw na ebidensyang nagpapakita na ito ang pangunahing sanhi ng transmission. Sa inanunsyo noong Huwebes ni Greek Prime Minister Kyriakos Mitsotakis kaugnay sa bagong lockdown, ang mga estudyante ng secondary schools ay kailangan muli na sumailalim sa distance learning. Ayon kay Teodoros Tsoulos, Pangulo ng Secondary Schools Teachers Union, nangangamba sila na maaaring maging matagal ang closure ng mga paaralan. Di anya mapapalitan ng distance learning ang physical reference o presence ng mga mag-aaral sa silid-aralan. Nagbigay na rin ng anya sila ng babala sa Education Ministry na maghanda sa nasabing sitwasyon. Hiniling din anya nila na magkaroon ng klase ang nasa 15 mag-aaral, pag-hire ng karagdagang guro at tagalinis sa mga paaralan para mapigilan ang kanilang closure. Yeah, it's my last year and it won't be like the other ones, and we didn't plan this. But here it's the situation. We have just to protect ourselves and to protect others. So, yeah, we're gonna make it. We don't have choice, so that's fine. Ang salitang lockdown ang word of the year ngayong 2020 ng Collins Dictionary. Kasunod ito ng pagtaas sa paggamit ng nasabing salita ngayong panahon ng COVID-19 pandemic. Ayon sa lexicographers, napili nila ang salitang lockdown dahil naging kasing kahulugan ito ng nararanasan ng malaking populasyon sa mundo sa gitna ng paghahanap ng mga gobyerno ng paraan para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Sa definisyon ng Collins, ang lockdown ay nangangahulugan ng pagpapatupad ng mahigpit na restrictions sa travel, social interaction at access sa pampublikong lugar. Sampurin nila sa Words of the Year ngayong 2020 ng Collins ay may kaugnayan sa global health crisis. Kabilang sa mga ito ay ang coronavirus, social distancing, self-isolate, furlough at key worker. Ang iba pang mga balita sa aming pagbabalik. Events happen around us all the time, in our community, in our country, around the world. Events that affect people, move communities, or simply inspire us. Interesting events that people need to know. In these interesting times, we continue to be a competent partner in delivering news about these events. Fast, accurate, balanced, eagle news, because we live in interesting times.
Umabot na sa 57 katao ang nasawi habang 8 ang nawawala sa Honduras kasunod ng pananalasa ng bagyong Ira. Noong nakaraang linggo nang manalasa ang bagyo sa Central America bilang Category 4 hurricane. Ayon sa mga otoridad, higit 200 katao na ang nasawi o nawawala sa buong rehiyon dahil sa pananalasa ng bagyo. Kabilang sa pinakapektadong lugar ay ang Honduras. Samantala, 21 rescue teams mula sa El Salvador ang dumating na sa lugar para sa relief operation noong Sabado. Dumating din itong Lunes ang convoy ng karagdagang 60 sasakyan na may dalang mga pagkain at iba pang supply para matulungan ang mga biktima ng bagyo. Mayroon ding teams ng rescue workers at mga doktor. Inihayag ni Bank of England Governor Andrew Bailey na ilulunsad nila sa susunod na taon ang climate change test. Sa virtual summit tungkol sa green finance, ipinagtanggol din ni Bailey ang desisyon ng British Central Bank na subukang tumulong sa lahat ng virus-hit companies, kabilang ang nagdudulot ng polusyon sa kalikasan. Nang magsimula anyong tumama ang pandemya ay napagdesisyonan nilang ipagpaliban ang climate change test. Dagdag pa ni Bailey, isasagawa ito sa Hulyo ng susunod na taon na layong masuri ang 3 magkakaibang climate scenarios. Kabilang ang pagsusuri sa iba't ibang kombinasyon ng physical at transition risk sa loob ng higit 30-year period para sa UK lenders. The challenge of climate change is clear, and it is urgent. We need to ensure a positive and fair transition to net zero and protect our environment. And we have an opportunity ahead with the UK's co-presidency with Italy of COP26 and our G7 presidency next year. We will provide leadership, working closely with governments around the world. But as we reshape our economies for net zero, we know we need to go further, together. I'm announcing 3 new steps today. First, we're announcing the UK's intention to mandate climate disclosures by large companies and financial services firms across the economy by 2025, going further than recommended by the Task Force on Climate-Related Financial Disclosures, the first G20 country to do so. Somalia nahaharap sa problema sa agrikultura dahil sa pamimeste ng desert locust. May report si Judith Llamera. Hindi lamang ang coronavirus disease o COVID-19 ang nagbibigay ng problema sa mundo sa taong ito. Patuloy na namiminsala sa mga pananim ang desert locust sa ilang bahagi ng mundo. Bunsod nito, pinag-aaralan na ng mga eksperto ang dahilan ng kanilang pamimeste. Sa Somalia, grupo ng desert locust ang nameste sa grassland nito. Una nito, marami ng lugar sa East Africa ang napinsala ng mga desert locust mula pa noong 2019. Kasunod nito, nagdeklara na ng national emergency ang Somalia dahil sa malaking pinsalang dulot ng mga naturang peste. Sa Danil District, maaga pa lang daw ay inuubos na ng locust ang mga pananim na para sana sa kanilang mga alagang hayop. Kaya naman nanawagan ng tulong ang mga residente rito sa kanilang gobyerno na malabanan ang mga naturang peste. Waxaan na daynal sakit hawa na soo gali ayaha fara badan ila saakan waxa unay waxa hoolay waxa unay ila saakan wax la garay oo jiingaday waxa la garay sasa yani bay ina saakan inay soo gaaran waxa sijow oo hoolan buufiyo ni gaaro sasa ramna. Ayon sa United Nations agencies, isa ang East African nation sa 16 na estado na nakitaan ng mabilis na pagtaas ng bilang ng mga nakararanas ng matinding gutom. Para sa Eagle News, Judith Llamera, we live in interesting times. Sinubukan na sa pamamagitan ng test drive ang Hyperloop vehicle. Ito ay bahagi ng misyon ng isang kumpanya sa Los Angeles na makapaglula ng mga pasahero sa small pod at maibiyahe ito hanggang 1,080 kilometers per hour. Ibiniyahe ang Hyperloop sakay ang 2 katao sa layong 500 meters. Umabot sila sa Nevada Desert na itinuturing nila na test site sa loob lamang ng 15 seconds. Sa hinaharap, susubukan naman ito na bumiyahe mula
mula Los Angeles papuntang San Francisco sa loob ng 45 minutes. Nakatakdang isubasta sa Bristol ang mirror o salamin na pagmamayari noon ng last Queen of France na si Marie Antoinette. Ang antigong salamin ay nadiskubre sa isang tahanan ng British family na walang kamalay-malay na ang salamin na kanilang isinabit sa palikuran ay minsang ginamit ni Marie Antoinette. Ayon sa pamilya, 40 taon nang nakasabit sa kanilang palikuran ang naturang salamin. Nanggaling umano ito sa kaibigan ng kanilang lola na pumanaw na at ipinamana sa kanila noong 1980. Ang salaming ito ay may sukat na 50 by 40 centimeters at posibleng maibenta sa halagang 10,000 hanggang 20,000 pounds sa November 13 auction. We've still got Gandhi's glasses, by the way. They haven't actually been picked up. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Maricar Velasco and we live in interesting times.